Ating kilalanin si Emilio Jacinto, bayaning Filipino. Siya ay ang utak ng katipunan. Si Emilio Jacinto ay isinilang noong December 15, 1875 sa Trozo, Maynila. Ang mga magulang niya ay si Mariano Jacinto at Josefa Dezon na isang midwife or hilot. Mahirap lamang ang kanyang mga magulang. Nakapag-aral siya sa San Juan de Letran sa tulong lamang ng isang tiyuhin. Nag-aral din siya sa Universidad ng Santo Tomas, kung saan kumuha siya ng abugas siya. Doon ay naging kamag-aral niya si na Quezon at Sumulong. Taong 1894 ay sumapi siya sa Katipunan. Labing siyam na taong gulang siya noon at pinakabatang kasapi ng samahan. Mula sa una niyang pakikipaglaban sa balintawak at pasong tamo ay pinagkatiwalaan at hinirang siya ni Andres Bonifacio bilang general sa hukbo ng katipunan sa parting hilaga. Isa siyang dalubhasang manunulat. Marami ang nagsabi na nahigitan pa niya si Bonifacio sapagkat hindi ang dekalogo ni Bonifacio ang ginamit ng katipunan kundi ang sinulat niyang Cartilia. Nakapaloob dito ang mga turo ng KKK. Ang Cartilia ay naglalaman din ng mga aral na dapat sundin ng mga kasapi Si Hasento rin ang patnugot ng kalayaan, ang pahayagan ng katipunan kung saan ginamit niya ang mga sagisag na dimas ilaw at pinkian, Dahil dito, kinilala siyang utak ng katipunan. Nagkahiwalay sila ni Bonifacio nang sumiklab ang himagsikan. Isang taon pagkaraang mapatay si Bonifacio, nasugatan naman si Emilio Hasento sa labanan at nadakip siya ng mga kaaway. Ito ay noong Pebrero 1898 ngunit nakatakas siya at nagtungo ng Maynila. Ipinasya niyang bumalik muli sa Laguna at doon ipinagpatuloy ang kanyang pakikibaka, subalit nagkasakit siya. Noong Abril 16, 1899, namatay siya sa sakit na malaria. Ang kanyang mga labi ay nakalagak sa Cementerio del Norte sa Maynila. Huwag kalimutan mag-like and subscribe para sa susunod pang mga videos.